what's up guys? My name is Born and welcome back to my vlog. So today guys is magre-review tayo ng at mag-unbox tayo ng keyboard. So bumili nga pala ako ng keyboard para dun sa bagong computer, which is ito. Dumating na siya from Lazada. Thank you so much Lazada dahil naka-promo to. And napakamura niya. Ang seller ay si Ace Gadget Store nakalagay dito. So sa Lazada ko siya nabili guys. I-unbox natin to at mamaya i-review natin kung maganda nga ba talaga ang keyboard na to. Ay, napakaganda ng packaging niya. Talagang may mga bubble wrap. So dapat sana ang bubble wrap is nilagyan rin sa loob or mismo yung device. Yung keyboard nga pala na binili ko guys is Pantex Soldier K612. Yan, RGB gaming keyboard. Mechanical feel siya pero hindi siya mechanical. Ayan. Ito guys, yan. So ayun guys, itetesting na natin kung maganda pa talaga at saka yung mga yung mga feature niya papakita natin. Budget lang siya for 800 pesos. Meron ka na napakagandang keyboard do. So itetesting natin to guys kung talagang maganda. Alright, so ngayon guys, iti-testing natin ngayon yung kanyang mga function key, yung mga feature niya at saka yung spectrum modes. So meron tayong siyam na spectrum modes. So try natin yung una is yung para ma-activate yun is hold function key, FN function key at saka number 1. Yan yung number 1. Yan. So, ayan guys, yung kanyang number 1 na function. Ang tawag dyan guys is Spectrum Wave Mode. Ayan, nagwe-wave siya. Yung RGB niya nagwe-wave. Ayan. Next naman tayo sa second na feature na Spectrum is yung Flip-Flop Mode. Ayan. Ganyan siya. Ganda. So, naman tayo sa breath mode. Yan. Ibang kulay yan. Yan, iba-ibang kulay. So, kada breath, ibang kulay yung lalabas. Next naman, number 4 is yung running mode. Running mode. Number 4. Ayan. Running. Pag ganun. Next, number 5 tayo. Number 5, yan. Tawag sa number 5 is static mode. So, para mapalitan yung kulay, function 5 lang ulit. Yan, yellow, tortoise, violet, white, red, green, blue ulit. Next, yung number 6. Number 6, yung centralized mode. So, ibig sabihin, centralized, manggagaling yung kulay dito sa may gitna, pakalat. Pag ganun. Yan. Next, number 7 is custom light. Ayan.
Ito yung custom light. Ang custom light guys, 6 na hati itong keyboard na to, yung ilaw niya. 6 na hati yan. So ito yung unang ilaw yan. Dito sa bandang side, sunod-sunod yan dyan, ganyan. So, para mapalitan natin yung kulay, ang ipipress lang natin yung function key, tapos arrow up and down lang para mapalitan yung kulay. Para ma-activate yung custom guys pala, is i-double press nyo yung 7. So, hold yung function key, double press yung 7. Malalaman nyo lang nag-activate na siya kasi magpa-flash siya. Ayan. Ayun, nag-flash. Ibig sabihin, pwede nyo na i-customize yung kulay niya. Ayan. Next. Ayan. Ko-customize yung ilaw. Function key, arrow up and down lang. Para sunod na column is yung function key, arrow next, or right, or left or right, ganyan. Yan. Tapos arrow next, and blue, arrow next, red, yan, the slash, yan. So, bala na kayo kung gusto nyo, kung anong kulay gusto nyong ilagay dito sa bawat column. Basta function key lang yung gagamitin nyo. Yan. Ganyan lang. Para i-save na siya, function 7 lang i-press nyo. Nag-flash, ibig sabihin save na yon. So, kunwari galing kayong function 6 yung gamit nyo, gusto nyo mag function 7, yung customize yung ginawa nyo. Para ma-activate ulit yung pagka-customize, double press nyo lang yung 7. Pag nag-flash, pwede nyo na i-edit or i-customize. Yan. Para i-save, isang press lang ng 7. So, next na tayo sa pang-8. Spreading mode, function key 8. Yan, spreading mode, naka-turn off yung ilaw, walang ilaw, pero pag nag-press ka, doon siya iilaw, parang nag-i-spread. Pero yung wave niya is galing sa gitna, hindi galing sa kung saan ka pumindot, hindi kagaya ng ibang mechanical keyboard or ibang keyboard na pag kung saan ka nag-press, doon siya mag-wave, parang tubig. So, ibang feature, kahit saan ka lang pumindot, mag-wave lang siya, galing sa gitna. Spreading mode. Yung last but not the least is syempre yung function 9, yung audio mode. Ito yung nagustuhan ko sa audio mode kasi meron siyang microphone dito na maliit. Pag nagsalita ka o may na-detect siyang sound, is magre-respond siya. Ayan, gaya niyan. So, pag nagpatugtog ka, guys, magwe-wave siya. So, tatry natin. Ayan. Mobile sound is back.
So, yun nga guys, yung audio mode niya, yun yung nagustuhan ko sa kanya, kaya binili ko siya kahit hindi siya mechanical keyboard. Pero, feel like a mechanical naman siya. So, okay na okay to. So, yun nga guys, napakaganda yung keyboard na to, di ba? Pwede na kasi budget meal lang talaga to, 800 pesos lang, meron ka na nito, napakagandang keyboard. So, yung, ayun o, napakalambot to. Kagaya ko na hindi naman talaga ako gamer, so pwede na to sa akin. And so soon, in case na magka-budget, bibili tayo ng mechanical guys. So, eto muna for now, ayan, for 800 pesos. Soldier K612. Guys, napakaganda. Ayan. So, consider niya na to. So, ayun lang guys. If you like this video, don't forget to give me a thumbs up and don't forget also to subscribe to my channel. So, ayun lang guys and have a great day.